Yo, what's up mga dre? Kumusta? At good morning, panibagong paglalakad at panibagong umaga, panibagong vlog mga dre. Yun. At kikita nyo na naman mga dre, ako yung magmag na ulit. Papunta sa Inmalog, Norte. Kasama ko si nanay, nandun nasa udian sila. Kasama yung isang kanakan ko na udi. Pupunta na naman kami doon sa Inmalog. Ituloy kong ayusin yung yung kubo namin doon para malpas na, para hindi na ako magnangamagna ng pamyan pabagatan kasi mababanog din yung pa ako magmagna. Yun. At mga tre, pakita ko sa inyo kung paano kaganda yung lugar namin. Yun mga tre, ay at ako'y magmagna na. Kita nyo naman dito sa amin, bundok, banbantay. Medyo ano pa siya mga dre, nakuyom. Medyo may ano pa siya, arbis panakanakang arbis yun mga dre, pero hindi naman malakas, sakto lang. Tsaka medyo nagalis pa yung dalan mga dre, medyo ano pa siya, napitak mga dre. Nandito tayo sa basit na bantay. Yun, ano yun, gumutlaon yun na yun doon. Tapos doon, yan, Sabon, San Fabian. Yun ang San Fabian mga dre, yun. Dagat na yan, makikita nyo yan. Nagpintas yan, nagpintas mapunta sa dagat, Paracticos. Doon din mga dre, ano yan, Pimilapin. Yun, papunta doon, Rosario. Yun, papunta sa Season. Yan, dito sa kabila yan. At dito sa kabila, Pangasinan. Iwan ko kung doon sa kabilang banger kung kung sakop pa ng Pangasinan yun. San Fabian, Mangaldan, punta Mapandan. Yan. Napintas dito, kung gusto nyong pumunta dito, libre. Walang bayad mga dre. Nagpintas. Punta lang kayo. Basta nagagat lang kayo magna kasi napitak, nagalis. Yung mga dre, nandito tayo sa sa may gilid ng tatlong bundok, sa may karsada. Yan. Walang ngayon, pumunta ngayon na mga bikers. Nagtutudo kasi, tsaka nagalis yung dalan. Mahirapan sila siguro na umakyat. Yan. Tapos maangin mga dre. Maangin siya. Dito tayo sa Bulawan. Yan, maraming bahay na rin dito sa may igid ng karsada. Yo mga dre, nandito tayo sa sa may yan Bulawan. Yan, pababa tayo dito sa may medyo mataas na dalan. Mahirap din to akitin. Mahirapan yung motor, tricycle. Yan mga dre, pababa na tayo. Wala pa si nanay, naudi pa sila. Ang tagal nilang nagna. Baka nakiistoryahan pa sila. Bali, asilig na tayo sa Inmalog Norte mga dre. Yo mga dre, dito tayo sa sa may dalan. Nandun pa sila nanay. Nandun pa sila sa naudi na sila. Hintayin ko sila dyan sa mamaya sa may turod. Ito yung daan na papunta sa Inmalog Sur, Norte. Ito yung daan na papalabas ng Inmalog Sur, papunta sa Mabilao. Yo mga dre, nandito tayo sa turod. Dun pa sila si nanay, nandun sila pa yung bumababa na yon. Medyo pa mga dre, nakuyam. Talagang may pa siya, may tudo pa siya na
paumay. Baka damdamang hapon magtudo na. Delikado, baka maabutan tayo ng tudo. Dito sa tour na to. Malapit na tayo mga dre sa Malug Norte. Doon naman Malug Sur. Dito yan, Malug Norte natin. Yan mga dre, yan. Diyan kami dati nagraraep mga dre, diyan, banda diyan. Nagraraep kung saan kami nagraraep Maraming nagtatandan din sa amin kasi maganda daw yung namin, rap namin. Nung medyo pa, yung hindi pa masakit yung sikat natin. Tsaka hindi pa tayo nagtatrabaho. Pero simula nung nagtatrabaho kami mga dre, wala na. Hindi na ako nagraraep. Minsan na lang. Pag tultulungan ko si Uncle Ilong. Yun. Doon naman yung Campo Nariula, doon. Ito yung dalan mga dre, na pababa. Nagalisto mga dre. Tsaka medyo siya, napitak. Doon, Campo Nariula yun. Pababa niyan, Gomez Boulevard na. Shout out sa inyo dyan. May mga pinsan din ako dyan. Yan doon yung yan yung Inmalog pa ganoon. Pamyanan na ganoon, Inmalog Norte. Yung banda doon, Inmalog Sur mga dre. Oh. Yun yung namin yung kubo. Yun. Kubo namin yun. Hindi makikita yan, madre. Yan. Diyan kami nagraraep diyan, banda diyan, tapos paamyanan na ganyan. Diyan kami nagraraep, nakikitandan kami. Maraming nagtatandan sa amin. Kasi maganda daw yung raep namin na palay. Nakaututak pa Parang may kasamang pultit. Yo mga dre, pababa na tayo. Ito yung sinasabi kong mahirap pag nagtudo. Mahirap. Nagalis siya tapos napitak. Madadaal pa yung mo dito, yung chinilas mo baka mapugsat. Medyo nagalis siya mga dre. May mga pa yung kamuting kahoy. Nagtubo dyan siguro o kaya imula. Lapit na tayo mga dre. Yo mga dre, nandito na tayo sa sa medyo malinis na dalan. Makataktakyak pero damdaman na lang pagdating sa bahay nila Uncle Mulong. Doon na lang ako tumakki. Ada CR sila doon. Ito yung tebeg yung awag namin dito mga dre, tebeg. Tebeg na yan. Hindi naman makakain yan mga dre, yung tebeg na yan. Samal yan mga dre, samal. Yo mga dre, nandito na tayo sa sa may turod, yung hindi na masupok na dalan. Yun yung taltalo nila uncle ko pag baba. Yung minumulaan nila ng palay. Tara na mga dre, hintayin na lang natin sila nanay dun sa balay nila uncle ko. Dun na lang natin orayin. Baka nandyan pa sila sa sa may turod doon sa ngato. Yo mga dre, nandito na tayo Malug Norte. Yan. Ito yung dati namin pagyagiran. Dito yung namin pinagraraepan namin dito dati. Dati dito rin yung balay nilang kalkaw dito sa may sa may tawag nito, Tamurtis. Dito yung dating balay nila. Pero doon na
sila, lumipat na sila dun sa Balasiw mga dre. Oh, strict na tayo. Yan o, mainwang. Oh, nako, nakakita sa atin. Tinatanong niya kung saan daw tayo galing. Ba't daw ang gwapo natin? Yung mga trio, dito tayo sa may hanging bridge na Basit, dito sa may Waig. Yan. Yung mga dre, nandito na kami sa kubo, hanggang itoy na lang at ako'y maniniran lang kubo. Yun, hanggang dito na lang mga dre. Bye bye at I love you.